Hindi ka na talaga na asok mga doktor. Normal naman natin. Babae o lalaki dahil. Oy! Dali-dalian na Oy, lang. boss! Oh, gapor ka na ulit eh. Ay, napon ulit bay. Susuwang na. Magmigo na ko, mamigo na sa Iril ba? Ano na naman kung amigo mo, darling? Tara na. Parang saan man makita ko niya, mapay pag ulit niya. Bato siguro ko. Alam mo naman, prenatal, importante yung prenatal ng baby kaysa yung dyan barkada-barkada mo. Di ka man yan, ano. Ano na daring? Una-una lang, pabuta lang ko dito sa lingkuranan nila at bang ila Ate Ginny. Ay, oo. Kaniyot, tabi to, magtabi-tabi na may kabiyot. Sige na, una-una lang. Tigilan mo kung sumabay na tayo. Sayo pa man, sayo pa man, Alas 7:30 pa. 7:30. So, na pa yung 30 minutos. Pabuta lang ko to sa may lingkuranan. Uy, kilala na kita, darling. Pag nasabit ka, ang tagal-tagal mong makaano, alis, para kang linta. Sabi na, tabi-tabi na may kabiyot ko sa mga may gugod. Una-una. Sige na, Ay, naku, darling, hanggat di ka naman mabusog sa kwentuhan sa laro, masasabit ka na naman sa volleyball mo, darling. Tara na, darling. Ay, una lang. Sige, kadit. Sige na, darling. Siguraduhin mong dalian mo, ha? Lagi na. Mga ilang oras? Mga kwaray, kadiyot ra, mga 10 minutos. Sige, una lang, darling. Ayos ka lang, ha? Pag di ka tumpad sa usapan, yari ka talaga sa akin. Bakit matang ka na naman talaga? Sige, may problema. Mayos ka! Hanap ka. Uy! Si Darby, una pa talaga yung barkada. Sabi ng prenatal ngayon, paghintayin pa talaga ako dito. 1 hour later. Wala pa talaga si Tinoy. Grabe talagang tao na to. Alam naman niyang alas 8 yung prenatal. Di pa nadating. Sos. Di talaga masahan to si Tinoy sa tamang oras. Kanina pa ako naghihintay dito. Wala pa rin talaga. Sino itong padating? Ay, anak niya, ti Luna. Siguro nakita niya si Tinoy. Yari talaga sa akin itong Tinoy na ito pag nakita niya. Dong! Ay, Nakita mo si Tinoy? nakita na ko rito tayo. Ilakanoy ganing, nagbalibol. So, sabi ng alas 8 pumunta dito, nasabi pa sa volleyball, sino mga kadwa daw? Ay, si Kuang Guto yung mga amigo ba? Si Cyril, og Joko, og si Vicky. Serious, mamaya pa yun makarating dito. Leche talagang Tinoy na to, yari talaga to sa akin. Ah, sige dong, salamat. Kudukti. Ay, sige, bawi na sunod eh. So, si Tinoy, anong bawi-bawi na sinasabi mo na naman dyan? Nga ni, balik manong ka noon. Ato ta makita. Oy, anong oras na? Kanina pa ako nandun. 2 oras na ako kakahintay sa'yo doon. Wala ka naman dumarating. Sa unsi pa sa'yo pa eh. Sana ka eh. Naku, tigil-tigilan mo kung dahil ng kakaano. Inuuna mo lang yung barkada mo. Di ba alam mo naman na prineto ka ngayon? Alas 8? Kaya palibol, ragay may kadiyot gani. Sa may tangka eh. Oh, di ba yan ang sinasabi ko sa'yo? Para kang linta. Hanggat di ka masolve, di ka bibitaw. Sa may tangka Tingnan mo ngayon, may dala ka pang orasan. Eh, kung pa man, alas 11. Yeah. Alas 8, yung alas 8 talaga sa'yo, alas 11. Di ba importante yung prenatal? Inuna mo pa talaga yung volleyball mo. Nagsaragay mag-abot sa mga amigo kay dog balibol gani. Sige lang, ato na taron. Napuro doktor na eh. Ano? Ikaw hintayin ng doktor? Special ka? Ay, suko may ako ang bata eh. Prenatal pa kita. Katangahan mo kasi, lagi mong inuuna yung mga barkada mo dyan. Bakit matulungan ka ng barkada mo? Sa may tangka eh. Duwa ra gud ako. Bago-bagoy mo yung ugali mo. Pag tumawag ka ng barkada mo, inuuna mo. Dapat unahin mo yung prenatal, hindi yung barkada mo. Inuna mo pa talaga yung kababalibol mo. Duwa ra man na. Nagsara man. Duwa. Ay, gamay ra pildi gani. Ay, nako, darling.